Good morning mga kabanat. Ayun, punta tayo ngayon na BGC. Medyo madilim pa. Maaga tayo nag-start, parang 5:15. So makikita tayo sa sa trek group. First time natin sali sa grupo. Group ride. Alright. Sige. Kita-kits mamaya. Intramuros. Ganda. Intramuros. Dumaan tayo na Mapua. Proud Mapuan here. Saan ang ride mo madalas? Antip sir. Antipolo? Antipolo talaga. Kadagan, dumadayo ka talaga dun. Kasi parang doon mo, wala lang, pag galit ka sa buhay, pag may gusto kang i-release na stress, todo mo doon. Yung padjak mo doon, todo mo. Marami na, di ba? Mamita tayo sa Manila Cathedral, sulit. Let's go. Whether they travel for business or for pleasure, let them always find Christ to be the companion of their journey, who lives and reigns forever and ever. Amen. Siopao na. Yung biting. Wow. Benta talaga ng Showanti. Guys, nakabili tayong Siopao. Puti naman. May pang visa tayo next ride. 4, 140. Pwede. Sulit. Salamat sa Siopao and sa Siomai and sa tour. Ayun, till next time mga kabanat, bye bye.